Kain ako ng pansit. Harap. Kanton. Lamig kayo. Diyan! Gusto ma? Tikip? Kapag na kayo, ubos na? Hindi pa. Ang daming halo. Ay, kaya dyan eh. Bili kaya tayo. Ah, kids. Yung kids na nilalagay sa akin. This is my problem. Parang naman nagka-passport pa ako eh. You are lucky to die by my hands. You're a true empress. Wala na makatulong. Ulit tayo na, Trey. Ha? Dan. Dan? Woo! So, ano probinsya ang pansit ulam? Hindi. What yun? Hindi na. Pinapapak lang. Ano ka muna, what? Ano? Palis na naman. Yung pagbulaan. Saway. Sit mo lang.
5 minutes na.